Good day, everyone. The topic that I discussed to all of you is all about Article 1193, Section 2, which are obligations with a period. Obligations with a period. This is a kind of obligation wherein its performance is subject to a term or period and can only be demandable. When that period expires, such period is a day certain which must necessarily come, although it may not be known when. Meaning to say, ito yung may obligasyon na may isang panahon ay isang uri ng pagkakaobliga na kung saan ang pagganap nito ay napapailalim sa isang panahon o termino. At maaari lamang itong mahiling kapag natapos ang panahong iyon. Ang nasabing panahon ay isang araw na tiyak na kailangang dumating o darating, bagamat maaaring hindi ito malalaman kung kailan. Here are some contents of obligations with a period. In Article 1, Article 1193 obligations for whose fulfillment a day certain has been fixed shall be demandable only when that day comes. Meaning, ito yung obligasyon na sa isang panahon ay nag-uuri ng obligasyon kung saan ang pagganap nito ay napapailalim sa isang mismong panahon o term, at maaari lamang itong mahiling kapag natapos ang panahong iyon. Ang nasabing panahon ay isang araw na tiyak na kailangang dumating kahit na hindi ito maaaring malaman kung kailan. Obligation with a resolutory period take effect at once but terminate upon arrival of the day certain. Ang ibig sabihin nito, ito yung mga may obligasyon ng resolutory period, ito ay magkakabisa agad. Ngunit ito ay matatapos sa pagdating ng tiyak na panahon. Mamaya ay papaliwanag ko example about dito sa Article 2, resolutory period. Article 3. A certain is understood to be that which must necessarily come, although it may not be known when. Meaning, ang tiyak na araw ay malinaw na kailangang dumating, bagaman maaaring hindi alam kung kailan. Sa Article 4, if the uncertainty consists in whether the day will come or not, the obligation is conditional, and it shall be regulated by the rules of the preceding Section 1125A. Meaning, kung may pag-aalinlangan sa pagdating ng araw na iyon o hindi, ang obligasyon ay conditional at ito ay pinapatakbo o pinapangunahan ng nakalipas na Section 1125A. Meaning of obligation with a period. An obligation with a period is one whose consequences are subjected in one way or another to the expiration of said period or term. Ito yung may isang obligasyong, may isang panahon na kung saan ay na kung kanino ang mga kahihinatnan ay isa sa ilalim sa walang paraan o iba pa sa pagtatapos ng nasabing panahon o termino. Meaning of period or term. A period is future and certain event upon the arrival of which the obligation or right subject to it either arises or is terminated. It is a day certain which must necessarily come, like the year 2005, next Christmas, although it may not be known when, like the death of a person.
in Article 1193 sa Part 3. Meaning ito ay isang panahon na may hinaharap na may isang tiyak na takdang kaganapan sa kung saan ang obligasyon o rights ay napapailalim dito. Alinman ang lumalabas o natapos na, ito ay isang araw na tiyak na kung saan ang kinakailangang darating tulad ng taong 2005 sa susunod na Pasko. Kahit na hindi ito maaaring malaman kung kailan, tulad na nga lang ng pagkamatay ng isang tao. Ito ay pinapahiwatig ng Article 1193 sa Particle 3. Period and condition distinguish o ang pagkakaiba ng mga obligasyon as a period and condition. There are differences are as follows. Number 1 is as the fulfillment. A period is a certain event which must happen sooner or later at a date known beforehand or at a time which cannot be determined, while the condition is an uncertain event. As the fulfillment, ang pagkakaiba ng period at condition pagdating sa kasiguraduhan, period, ito ay isang certain event o sure na mangyayari. Ang condition niya ay uncertain event o hindi sure na mangyayari. From the word as to fulfillment, ito ay isang kondisyon na may isang hinaharap at hindi matiyak na katotohanan o kaganapan na hindi maaring mangyari. As to time, a period refers only to the future, while a condition may refer also to a past event unknown to the parties. As to time, pagkakaiba ng period at condition pagdating sa oras, period, future only, o mangyayari pa lang. Condition, future and past, o kahit tapos na o kahit mangyayari pa lang. From the word as to time, ito yung tamang term o oras sa pagbabayad mo sa pagkakaobliga mo sa isang bagay. As to influence on the obligation, a period merely fixes the time for the efficaciousness of the obligation. If suspensive, it cannot prevent the birth of the obligation in due time. If resolutory, it does not annul. Even in fiction, the fact of its existence. On the other hand, a condition causes an obligation to arise or to cease. Because of this difference, a period does not carry with it, except when there is a stipulation expressly made by the parties, the same retroactivity consequences that follow a condition. From as to influence in the obligation, pagkakaiba nito ay pagdating sa epekto ng obligasyon. Ang period ay fixes time o nagtatakda kung kailan. Ang condition gives rise or terminate obligation o nagtatakda kung magkakaroon ng obligasyon o hindi. As to influence in the obligation, ito yung isang kondisyong nagbibigay impluwensya sa mismong pagkakaroon ng obligasyon. Sa number 4, as to effect when left debtor's will, a period which depends upon the will of the debtor empowers the court to fix the duration thereof. Article 117, Particle 2, while a condition which depends upon the sole will of the debtor
invalidates the obligation Article 11A2. As to effect when left up to debtor will, ang pagkakaiba ng period at kondisyon nito pagdating sa apekto sa obligasyon, ang period, ito yung taong may obligasyong magdi-decide. Yung taong may obligasyon, yung magdi-decide ng period ay ang korte ang magdidesisyon. Sa kondisyon naman, by debtor wills, pag debtor, yung taong may obligasyon ang magdi-decide ng kondisyon ay invalid o di pwedeng ipakorte yung obligasyon. From the word as to effect of will of debtor, ito yung kondisyon na kapag ang isang term o panahon ay naiwan ng eksklusibo sa kalooban ng may utang, ang pagkakaroon ng obligasyon ay hindi maapektuhan. Number 5. As to retroactivity of effects, unless there is an agreement to the contrary, the arrival of a period does not have any retroactive effect, while the happening of a condition has retroactive effect. As to retroactive effect, ang pagkakaiba ng period at kondisyon nito pagdating sa retroactivity o taking effect from date in the past. Yung date tapos na bago nagawa yung obligasyon. Pagdating sa period nito, ito ay walang retroactive effect sa obligation with a period. Ang kondisyon naman nito, may retroactive effect sa kondisyon na sa obligasyon na may condition. Like from this condition, see Article 1183, a period must be possible if the period is impossible. Meaning to say, ang panahon ay dapat na mangyari kahit na hindi ito maging imposible sa isang panahon. In Article 1183, which means impossible conditions, those contrary to good customs or public policy, and those prohibited by law shall annul the obligation which depends upon them. If the obligation is divisible, the part thereof which is not affected by the impossible or unlawful condition shall be valid. Meaning, ito ay yung mga posibleng kondisyon. Ang mga salungat sa mabubuting kaugalian o pinagbabawal ng batas ay mapapawalang bisa ng obligasyong nakasalalay sa kanila. Kung ang obligasyon ay mahati, ang bahagi nito na hindi maapektuhan ng imposible o labag sa batas na kondisyon ay may bisa. Halimbawa na nga lang nito ay ang example February 30, because it will never come within 24 hours to deliver a ship in foreign country because it is too short, the obligation is void. Meaning, ibig sabihin nito, sa February 30, meaning nito, sa February 30, dahil hindi pa dumadating sa usapan na dapat ay 24 oras ay dapat maihatid na ang isang barko sa isang banyagang bansa. Dahil sa masyadong maikling binigay na panahon, ang obligasyon ay walang bisa o masisira. Palakatatandaan na dapat ang period and condition shall be possible, otherwise the obligation is void, o pareho na dapat posibleng mangyari yung period at condition para maging legal yung obligasyon. Different kind of obligations with a period and else mga uri ng termino o panahon. Dito sa kind of terms, meron itong tatlong particle. According to effect,
according to source, according to definiteness. Dito sa mga term na to, may mga part na purposes. Sa according to effect, they have two suspensive period and resolutory period. Sa suspensive period, or example die, the obligations begins only from a day certain upon the arrival of the period. Ito ay nakikita sa Article 1193, Particle 1. Meaning, ibig sabihin ay obligasyon na nagsisimula lamang mula sa isang araw na tiyak sa pagdating ng panahon. Ang meaning nito, ito ay ang obligasyon na nagsisimula lamang mula sa isang araw na tiyak sa pagdating ng panahon. Ang suspensive, ito ay kahina-hinalang natutukoy sa isang panahon kung saan nagsisimula ang isang may papatupad na obligasyon pagkatapos maganap ang hindi siguradong kaganapan. Or else, ang suspensive effect o may isang kahina-hinalang epekto, which means ang obligasyon ay nagiging epektibo lamang mula sa pagdating ng isang tiyak na araw. Meaning, ang pagkakaparas nito sa Particle 1, ito ay may isang panahon na nag-uuri ng obligasyon kung saan ang pagganap nito ay napapailalim sa isang mismong panahon o termino. Sa resolutory period o end time, the obligation is valid up to day certain and terminates upon the arrival of the period. Ito ay makikita rin sa Particle 2. Meaning, ito yung obligasyon na may bisa hanggang sa araw na tiyak at natatapos sa pagdating ng panahon. Mamaya, papaliwanag ko dito, ay may papakita ko sa inyong video tungkol dito sa suspensive period at resolutory period. So, this is a video of suspensive period and resolutory period. So, that's all.
In example of Here an example of suspensive period about to support friend from the death of best friend father, which means the obligations only begins from the death of friend's father. Meaning to say, halimbawa nito na ang halimbawa na lang nito ay may isang banata na susuportahan si kaibigan mula sa pagkamatay ng ama ni kaibigan. Mula sa pagkamatay ng ama ng kaibigan niya ay nangangahulugan ang obligasyon ay nagsisimula lamang mula sa pagkamatay ng ama ni kaibigan niya. Number 2, I will pay you 30 days from today or January next year at the end of this month. Here what is suspended is not the obligation itself or right acquired but merely its demandability. Meaning, ito ay nagsisimula o magsisimula siyang mag-obliga mula sa Enero 1 o sa katapusan ng buwan. Locally, kung ano ang sinuspinde ay hindi obligasyon o kung ano ang nasuspinde ay hindi obligasyon mismo o karapatang tinamo. Ngunit ito ay simpleng kakayahang mapanatili. Number 3. I will pay you when my means permit to do so. This is considered by law as an obligation with a period. Ito ay nasa Article 1180. Meaning neto, ito ay mababayaran kanya kapag pumapayag ang kanyang paraan na gawin ito o gawin ang gusto niya. Ito ay sinasaalang-alang ng batas bilang isang obligasyon na may isang panahon. Sa Article 1180, when the debtor binds himself to pay when his means permit to do so, the obligation shall be deemed to be one with a period subject to the provision of Article 1197. Ibig sabihin daw nito sa article na patakarang ito, when the debtor binds himself, kapag ang utang ay nagbubuklod-buklod sa kanyang sarili na magbayad kapag pinapahintulat. Meaning netong artikulong 1180 na to, kapag ang utang ay nagbubuklod sa kanyang sarili na magbayad kapag pinapahintulutan siya ng kanyang paraan na gawin ito. Ang obligasyon ay dapat ituring na isa na may isang panahon. Ito ay napapailalim na sa pagkakaloob ng Artikulong 1197. Period o end time. Halimbawa, ang ibig sabihin nitong resolutory period, ito yung obligasyon na may bisa hanggang sa araw na tiyak at natatapos sa pagdating ng panahon. Gaya lang na pinakita kong video kanina, ito din ay mahalin tulad sa obligasyon na Particle 2 sa Article 1193. Ang pagkakaparehas nito sa resolutory period sa Particle 2, ito daw ay nagkakabisa agad, ngunit ito ay matatapos sa pagdating ng tiyak na panahon. Example, halimbawa na nga lang nito ay I will give you or I will give you a money a month until of the year. Or else, mabibigyan kita ng 100,000 piso sa isang buwan hanggang sa katapusan ng taon. Yun yung halimbawa na itong resolutory period. Number 2, sa kind of terms. According to source, they have a legal period, conventional or voluntary period, judicial period.
Sa legal period, letter A, when it is provided by law, conventional, voluntary period when it is agreed upon by the parties, judicial period when it is fixed by the court. Sa legal period, ito yung legal na panahon na kung saan ito ay binibigay sa batas sa pamamagitan ng maginoo, voluntaryong panahon, kung kailan ito pagkakasunduan ng mga partido. Sa panahon ng panghuhukuman kapag naayos ito ng korte. Ang legal period, meaning ito ay legal na panahon na kung saan ito ay binibigay sa batas. Conventional voluntary period, when it is agreed to by parties, ito ay nasa Article 1196. And in Article 1196, whenever in obligation a period is designated, it is presumed to have been established for the benefit of both the creditor and the debtor unless from the tenor of the same or other circumstances, it should appear that the period has been established in favor of one of the other. Sa conventional or voluntary period, ito yung gaya lang rin sa legal period. Ito yung gaya lang rin sa legal period na kung saan ito ay binibigay sa batas na kung kailan ito pagkakasunduan ng mga partido. Sa Article 1196, ito naman yung obligasyon na kailan may itinatalaga ito sa isang panahon, ipinapalagay na itatag ito para sa benepisyo ng mga kapwa may utang at magpapautang. Maliban kung mula sa tenor o ng pareho o iba pang mga pangyayari, dapat itong lumitaw na ang panahon ay itinatag sa pabor ng isa o ng iba pa. Number 3, sa according to source. Judicial period, when it fixed by the court or in Article 1197. Sa Article 1197, the court shall also fix the duration of the period when it depends upon the will of the debtor. Sa judicial period naman, sa judicial period, ito din yung mahalintulad din sa legal at conventional na kung saan ito ay isinasaayos din sa korte, which is to fix yung mga tunay na which means ito yung mga tunay na kontrobensya na kinakasangkutan ng mga karapatan na ayon sa batas na may hiling at may papatupad. Sa Article 117, meaning ito yung dapat isaayos ng mga korte ang tagal ng panahon na kung saan kasalalay ito sa kalooban ng may mga utang. According to definiteness, number 3 sa kind of terms. Sa according to definiteness, meron itong definite period and indefinite period. Sa definite period, when it fixed or it's known when it will come, sa Article 1197, meaning by law unemployment agreement for a definite period of time automatically changes into unemployment agreement for an indefinite period of time. It is extended after a period of 3 years or when it extended for the fourth time during this period. Sa Article 1197 daw, the court shall also fix the duration of the period when it depends upon the will of the debtor. In short, sa definite period na to, this is concluded between the employee
has a specified term which has a specified term or which is based on the emergence, objectives, work of the materialization of a certain event. In short, ito ay tinutukoy sa termino o alinman na nagbabatay sa paglitaw ng mga layunin na kondisyon. Letter B sa according to definiteness. Indefinite period. When it is not fixed or it is not known when it will come, where the period is not fixed but a period is extended, the courts are usually empowered by law to fix the same. Or in else, kapag hindi daw na isaayos ang hindi pagkakaunawaan na obligasyon kung kailan darating, at kapag ang panahon ay hindi maayos, ngunit ang isang panahon ay inilaan, ang mga korte ay karaniwang binibigyan ng kapangyarihan ng batas o isaayos ang nasabing problema. Otherwise, the meaning is, hindi nagpapasya ang mga tao kung kailan ito magtatapos. Ang paglilitis ay ipinagliliban sa isang walang takdang panahon. That's all. Thank you.